Guys, quick update. Nandito lang nga ako. So ngayon sa front seat lang. Wala ako sa driver's seat. Nakapark kasi. So nandito lang ako ngayon sa garage namin. And then, ano lang, quick update. Kasi mamaya na yung flight namin. And I'm so very excited right now. And bakit malapit masyado yung face ko. So, catch me later. Peace. Ito na kami. And then, ready na ako dito. Yan. Mga gamit ko. Papers din nandun. And drone and my leather jacket. Lohan! Lohan! Hi! Inahay! Hi! Natagak yung dulaan. Mamian, hi! Nahay, mami. Hindi, vlog man eh. Sumangga. Tsagi na po kami. So yeah, papunta na kami ng Manila. So, really excited na bumili yung sasakyan. Manila, Terminal 3, Bay 3. Yan na. Kato siguro no? Ay, ito na. Gani, nagay ko din. Nagtrangko dito, ito sa Diaries XVI. Nagtrangko pa sa inyo na Dili de isang Noy, alas 11, alas 10. Magaling, kaya paniwag ko. Na, may ilibid dito. Good morning, Philippines! Tingnan nyo yun. Sana kayo, diba? Ganito ang bahay. Napakasip. Tingnan mo si Mother. Pupunta kami mamaya ng Honda. Gusto ko ganito din yung bahay namin. Diba? Alinaw! Wow! Saya, parang bata eh. Type R po yun. Sexy yung Type R eh. Yun yung Type R. Bam! Tingnan mo yung ano. Yung body niya. Body kit. Damn. Sana ito yung bilhin ko pero wala akong pera eh. Kulang yung pera. Nandito na kami sa dealer ngayon. And nandoon may Type R doon sa taas. Tapos yung sa akin daw. Naka-car wash daw. So, nag-paperworks na po kami. So, yun. Dito na tayo ngayon. Headlight. There's a tail. Shoot. Wala lang ah. Ito yung tail niya. Typical Civic 10th gen. Diba? Ganda. Ganda naman. Ito yung key niya. Buksan natin. Yan! Ganda diba? Let's try nga. Let's pasok. Iwan ko yung sinelas ko. Yan. Medyo ano tayo, yung bilog po. Sira na kasi phone ko eh. Tingnan natin dito. Kasi may ilaw eh. Yan. Damn. Damn.
Yeah, there you go. There's the Honda logo. So dito, ang spacious masyado eh, ang yung likod. Tingnan nyo. Ba't di hindi makita eh. Spacious masyado. Tapos dito tayo. Naman yung, niya. Connect nga natin. Video lang ko. So, ngayon gabi na. And, papunta na kami ng Davao mamaya. Mga 9 p.m. It's currently, It's currently 7 pa naman. So yeah, punta na kami ng Davao mamaya. And yeah, the travel begins siguro doon. And I think, yeah, I can do this. Naman eh. Diba Civic? Yes po. Sabi niya. Diba? Yan. Ganda ng sasakyan. Just a quick update, nasa Naga na po kami. Pauwi na. So, yeah, shift muna kami nag-drive kasi I'm so exhausted lang and I don't want to, And papunta kami ng Matnog to catch the ferry. Godmother. So yeah, let's go! What? Dito na kami eh. Isla doon na. May isla pa doon. Isla daw kami. Banda. Mas malunod. Joke lang. Banda. May 600 kilometers na nag-build. Hindi kami nag fast cat. Parehas lang daw yung time to travel. Tapos mas mahal yan. So ito na lang. Which makasave pa kami and then practical din. Yan Yan yung sasakyan ko. Hey, that's my baby. That's my baby. So yeah.